Hindi na newborn hearing test si baby sa ospital kung saan ako nanganak, kaya tara samahan niyo akong alamin kung okay ba ang tenga o pandinig ni baby. Actually, dapat bago iuwi si baby na newborn hearing test na. Kaso sa ospital kung saan ako nanganak, wala pang sticker yung kanilang ginagamit na pang test. Kaya dito sa partner na hospital nila kami magpapatest. Buti na lang malapit lang tong hospital sa bahay, mga 5 minutes lang ang biyahe. Wala kaming binayaran kasi kasama sa bill namin ito nung nanganak ako. Pero may mga napanood ako na nasa 200 to 2,000 pesos ang presyo neto, depende kung saan kayo magpapatest. Meron din sa lying-in clinic para mura, kaso may mga lying-in na para lang sa mga nanganak sa kanila yung test nila, pero try nyo pa din. Kung taga-Tarlac din kayo tulad ko, dito nga pala kami sa Ramos nagpa-hearing test sa bagong building nila sa 2nd floor, room 210. Importante itong test na to mga mamis, kaya sana huwag natin ipagwalang bahala. Ipatest natin yung mga baby natin para ngayong newborn pa lang malaman na natin kung may problema yung pandinig ni baby. Sigurado naman ako na walang problema sa pandinig ni baby kasi tuwing tumatahol yung mga aso namin, nagigising siya o kaya naman kapag binubuksan yung pinto, yung langit-ngit ng pinto kapag binubuksan siya, ayun nagigising din siya. So magandang sign yun na okay yung pandinig ni baby. Nandito na nga pala kami sa ospital dahil nga malapit lang, mabilis lang, nakarating kami agad. So inahanap lang namin yung room, first time lang kasi namin dito, at saka bagong building lang kasi ito. Pakinggan nyo na din pala yung sasabihin ng magte-test kay baby para dagdag kaalaman nyo na din. Pass or refer, pag sinabing pass, as of now, okay na okay, pero ang monitoring up to 1 year old. No? Kasi, sinasabi ng DOH sa amin, ng PGH, at saka ng Manila Hearing, na minsan, may naging factor din kasi before yung, ano tawag ko, yung mga vaccines na itinurok sa atin during pandemic. Yun ang isa sinasabi sa nanay po? Tapos, pero ngayon kasi konti na lang ang nagre-refer. Pero hindi ibig sabihin refer, may problema. Pwede yung vernix, yung puti-puti, nung nanganak, nasa kanya pa, nasa loob. Nasa loob po natin. Yes, may blockages pa. Sige, ma'am, pag nagre-reading na tayo, hahanap tayo dito na. Kasi, yung range nito, ito, pag maingay or hininga lang, noisy lang, may irita lang si baby. So, hindi naman ito masakit sa kanila. No? Tutunog naman ang machine kung refer ang bata. So, left ear tayo, no? Reading. Reading. Pass po. O, next. Actually, ang rating niya dito sa machine 10, yun yung highest. Minsan kasi, meron din naman tayong 6, pero pass pa rin. Nagre-rely pa rin tayo kasi sa machine na inilalabas ng result. No? O, kabila na tayo. Sige, lipat mo lang siya dito, mami. So, right ear na yan tayo. Kasi, dapat sini-check bilateral lagi. Okay. So, right ear. Right ear. Reading. Okay. Pass, no problem. Sobrang saya namin nung malaman naming pass yung left and right ear ni baby. Dapat hindi active si baby at tahimik ang paligid para hindi repair ang result. Kaya mga mommies and daddies, ipatest natin si baby para wala tayong pagsisiyan sa huli. Kala ko pinipin ko. Okay na, pass! Ang galing ni baby! Ka! Kaya pala nagigising ko lang malaya. Siyempre, very good.